Nalayon ka sa walay katapusan. Imo lamang ang tanan, kadugaanan mga pagpasalamat. Nalayon ka, hallelujah. Maghimaya kami mo lamang. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Hallelujah. So, sa mga kasama, aming buntag. No, salamat sa Ginoo. Nakay bisita. No, sa tingalan niya. Arvin. Salamat sa Ginoo. Yabot ka. No, dahil sa amuang lapit sa bukid sa Kamala. Hallelujah. So, harap ng tago, no, ako ang pagkatunan. No, kitulad ako rin you are a salt and a light of this world. Next. Silangin. You are a light and a salt. You are a salt. You are a salt and a light. Balikan ako bukan of this world. Pangutana, asin ba tao kahayag sa kalutan? Amen. Mag-isa na ako ganyan. Simasor na ako ganyan. No, ikalitanan. No? Hallelujah. So, minsan kayo ako yung pagbigay, no? Sa Mateo 5:13 to 16. Minsan kayo ni Sarah, ako ang yung pagkatulaan. No? Kaya, sa kalibutan, kita mo ang asin na ang kahayag. Kita mo ang kalibutan. Ginalan tayo sa mga tao na nakapalibot sa tula. No? Kaya, kita, no? Ako ang mabantayan sa social media. Naghahan tayo ng mga nagawas sa mga issue, naghahan tayo ng mga kapadara ng mga kuwan. No? So, ako ang yung pagkakita, nagabas pa ako sa Ginoo sa ito ang ginagawa, mahimot ang asin, mahimot ang kahayag. No, sa bisayon sa pag-asing at plataforma, no, platform, sa social media, sa physical na mga, sa pag-gagamit na dagdag pa sa Ginoo, no, gamitin pa sa Ginoo. Hallelujah. So, ako sa resultan ng usang asin, no, we are the salt of this earth. Sa Mateo 5:13, ako na yung basa, no, Mateo 5:13, ako ang asin sa katawhan. Kung ang asin, kawalan sa iyang katawan, usawin pa man pagbalik sa kaparat niini. No? Kita ang isama na ikaw, Christian. What is the salt can be? Kung saan tayo nakahapag sa isang asin? Di ba? What is that? What is the salt can be? Kung saan tayo nakahapag? Yung sa iluto natin. Baka lang siguro ako ng taas. Siguro po. Pati din. Pagkamaya. Di ba? Ang asin maghatag o liquor. Maghatag o palamig. Di ba? Kung mukhaon ta sa hatag, hatag ang pagkain. Wala namin isang hapon na isang reaction na to. Dahil mo sa ka. Gusto mo rin, okay namin sulan. Wala panabi na ang paniniwala. Kasi ikaw, ang ato ang dila kay himarap tayo. No? So, ato ang makatila tayo sa iyo, pagkaon na wala para reklamo pa. So, ang salt, it can be reborn. No? Kaya wala nga kasi na pagkaon, wala yung pwede na ato ang paniniwala. No, ato ang binitaglahan ng taon. No? Nilagay yung dahil sa 13 na, kung ang asin, kawalan na sa iyang kaparat, usawan pa man pagbalik sa kaparat, kini mahal na pustanan kung agay na lamang inabay niya sa nagtuluban sa mga tao. No? No? Isok tayo na kita, bisawan siya sa ato ang mga tuhanan. No? We Christians give flavor to the world with goodness.
dapat nakita ng mga Kristohanan, maghatag taong karami, maghatag taong flavor sa mga tao na nakapalibot sa mga pinaagi sa mga ang pagkamaayon. Na makita sa mga tao, makita sa mga tao na nakapalibot sa mga na wala na tayo pagkamaayon sa Diyos sa mga pinabuhi. Wala na ang pagtagad sa mga. No? Wala na. Is it Christian? As Christian, no? We should give favor. Maghatag tayo kami, wala na asa ng dapat makikhalubilo kita. No? Makikamustahan ta, no? Mapa-Christian na siya, mga unbeliever, no? Walang pili. No? Araw nakita maghatag tayo kami, maghatag tayo favor sa mga tao na nakapalibot sa mga. No? Mga kanasa na dapat, kanasa na lugar, ako yung ipakita sa mga tao ang pagkamaayo sa Diyos. Dili ako ang pagkamaayo. No? Wala mo natuwa. No? Wala mo natuwa. Kaya ang talaan, iyaman sa Diyos. Wala na. Ipatanang nato, wala ba, ipatindayag nato sa mga tao ang pagkamaayo sa Diyos. Pinaagi sa ato ang mga pinabuhi. Hallelujah. Sa ayon sa mga pamagi, no, hindi naman kay tama na tanga, makita lang ng mga ka, no, sa mga tao. Sa ayon sa mga pamagi nga, we must retain the basic character. No, hindi ito na reflect. We must retain the good moral character. Yes. Muli ang kasagaran sa mga bata mga batamoy. Nawala namin gitawag na good moral character. Diba sa eskulahan? Nagbuhat ang mga dili kami sa eskulahan. Dili kami magawa o mga good moral character. Dili ka eskula. Mga college. So, Ganyan na we must retain. Ipabilin nato ang mga maayon, mga kinaiya na nasa tuwa. No? Mga maayon kinaiya na gihatag sa Diyos. No? Ano na ang parang nato, ang kanamin sa tuwang kinabuhi, nagpabilin sa mga tao. Mga na, kung maayo akong pagtagad sa isa tao, mari din sedante bukan tayo napanalangin mo din po sila ang kinabuhi. So, magpapilin mo sa ilahan pagkamaano sa Diyos. Dili sila na napanalangin ang makasigaw. No, kundi si Lord, kundi ako ang muli ng Diyos. No, muna na ako ang ipapilin. We must retain both moral character na nasa ko, lagi na ako mga batangon. No, mga batangon na to na influence sa social media o sa mga usap na rin sa kalibutan. Wala na ang mga pamatasan na dapat ipabilin sa ato ang mga kinabuhi. Hallelujah! Now, how can we retain it? Kung saan natin mga pabilin? Una, putting sin to death. Atau misalnya Ephesians 4 verse 20. Ephesians 4 verse 20. Apan dili mao ang inyong nakapunan ang Kristo. Hallelujah. Balik patuloy sa 24. Sa walay duha-duha nakatulog kami mahitulog kaniya o ditudluan dinasariya ng mga pagtulugan kaya pagtuunan alaman ng Jesus bunga pagkasa ninyo ang dawatang pagkatao na maray hinundan sa inyong dawatang kinabuhi ulit ang maray kinabuhi ng anang kamilad tulad sa nalindungan mga kalilipon ninyo. Kinahanglan baguhon kayo ninyo ang inyong mga kasing-kasing o hula-hula. Isunod ninyo ang bumper pagkatao na bibuhat sa Diyos
na makita nila sa batuod na kinabuning mataon o bilaan. No? Magpabilin na ito. No, magpabilin na ang atong mga maayong pamatasan natin. Kaya itong atong daan na kinaniya, atong pag-isalibay. No? Atong pag-isang ibutang. No, yun na. Sin to death. Putting sin to death. Ibutang atong isang tatlong. No, ang mga sala. Kaya atong isulod. Ang bagong pagkatao na dinuhat sa Diyos. So, hindi na kita. No, nangyayari sa 2 Corinthians 1:17. No? Na bago na tang dinuhat, handaan, wala pa, ang bago na sinunod ka. So, hindi na kita nagkita mo rin kung hindi si Kristo na. No? Mapapili na ito. At ito ang mga maayong pamatasan. Then, atong isunod. Ang bagong binuhat, bagong nagkatao ng mga si Kristo. No? Galawa ato ang dihin na Diyos. No? Ato ang isalikuan. Isalikuan na dato itong nawadaan na ato ang mga kinaiya. No? Ato ang mga kinaiya na di kami dudukan sa Diyos. Hallelujah. No? Kaya Bago dinayon no, at ang malantayan sa ato no, nabila natin, wala din sa Diyos, wala ay sa Diyos, nagbati nila nila ang mga kinaiya, pero kita, no, bless kita, no, nagaliya na sa Diyos, di ba po niya, no, dito lang na nato ako ang bagong pagkatao, si Kristo na ang nagtinapuhi sa ato, no, wala na ato ang ipadayon, ipabilin, pinaagi sa pagsalimay, pagpatay sa mga sala na naasa ato. Hallelujah. Ang ikadua, is growing in godly character or attributes. No? Growing. Pagtubo. Dili ta mutubo. Kung wala pa na pag-isalikwa itong mga sala na naasa ato. Dili ta mutubo na ay godly character kung napabilin pagyapon ang mga sala na nasa Quran kinabuhi. No? Ato yung masahin mo sa Philippians 4 verse 8. Hallelujah. 4 verse 8, hindi ka na puro sa Diyos. Nagtapusan mo mga isor. Kung ang inyong pinahula sa mga butang na maayo, kung aray daligyan sa mga butang na mapulod, ligdon, matawin, putli, matahong ang galanggol. Hallelujah. No? Wala na, kailangan na magpapunta na hindi tayo gigilan dahil na mga butang na maayo, ano yung daligyan, mga butang na mato. Nasa katapusan mga isong ang inyong hula sa mga butang na maayo, kung aray daligyan sa mga butang na mapulod, ligdon, matawin, putli, matahong ang galanggol. No? Kailangan na mag-grow in godly character. Ako ang ipapuyo. Ano yung mga butang? No? Mga butang na aming daligyan sa mga butang na matuod. Mga butang, dito nga, ligdon, matawin, putli, matahong ang galanggol. Kailangan na ako ang ipapuyo sa ito ang mga kinagahitani ka mga kinaliyan. No? Pagkatapusan ng mga adlaw. Nung sa katapusan ng mga adlaw, ipapuyo na ito ng mga butang na away daligyan, mga butang na matuod, ligdon, matawin, putli, matahong ang galanggol. Naghilit pa, mag-grow, spiritually, kung hindi na naman siya ipapuyo sa mga kinabuhi. No? Sa ito, ako ang mag-inaliya. No? Kasi katawag ginalina, muna yung ginalantaw sa mga tao. No? Muna siyang ginalantaw, kaya kita mga atinitaw, frontliner sa mga tao na nakapaligot sa tuwa. Dili ka mahimong panalangin sa mga tao kung ako ang kinaiya
kaya ako ang ginaina, dili ulol, o dili sobay sa Diyos. Dili sobay sa kababutan sa Diyos. Kailangan na mag-grow ka in godly character. Kailangan na mag-grow ka na sobay sa kinaiya sa Diyos. Yung sobay sa karakter. Pag ginamuri na gikahinutan sa Diyos. Magunita, mula ako ng sinupan ng kaniya, kailangan na ako mga sala na ito, ako na itong takyon. Kaya ito, ipatibawal, kanil mga tuta na matulog, linggo, mataloy, public. Public na ako ang pagkatawad. Dito na hinuputin kung wala si Kristo sa ako ang kinabuhi. Wala na, ipatuloy na si Kristo. Ipatuloy na si Kristo sa ako ang mga kinabuhi. Kaya ipatuloy, preaching the gospel. Kinsa may gamunan ano? Amen. No? Kinsa gamunan, ano lang? Pag-sayaw. No? Dahil nagpulong sa Diyos. Dira sa Mateo 28:21, the Great Commission. No? Doon, ang may disciple, atong parang sa Bisaya. Mateo 28, Mateo 19 sa 20. Muna siya sumo sa Diyos. No? Para sa tuwa. Mateo 19 sa 22 sa inyong pagtanglakaw, hinuwa na ako mga tinunan ang tanghal sa tawahan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo o pagloy sila pagtungal sa tanghal na ako gisulong kaninyo o ginugumi ako mag-ugal kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan ng kalibutan. No? Napapilin na ito ang pagka-akaling. Napapilin na ito ang kinaiya. Napapilin na ito ang kalami sa mga tao na nakapagpalimot ito ako yung pagkundayan o ako ang Israel o magsanyo ka sa puling sa Diyos. No? Punan ka sa Diyos na magsanyo ka. Mag-share ka sa puling sa Diyos. Ipakundayan na ito, ipamatalan na ito kung kinsa Diyos si Kristo sa ato ang mga kinabuhi. No? Makita sa mga tao na nakapaligid sa mga sa una, siya, kapag kapalan mo, bukan niya. Pero karon, kapalan na. No? Tulad kay si Kristo. Tulad kay si Kristo naluha sa tuwang kinabuhi. Dahil ako ang ipagsundayan, si Kristo. Ako ang isangya, ang pulang sa Diyos. No? Anong binigyan kita na kaina sa Diyos? Binigyan kita na uban sa church. Ako ito mga tao na wala pa din sa kaina sa Diyos. Binigyan ito ako ang pulang. No? Kaya wala ang kuman ang sabi sa Diyos na ako ang sangyay ang maayong balita. No? Sa tanang katayhan. No? Dilipod na po sa dali sa Mark 16. No? Mark 16:15 to 18. No? Mark 16. 15. Sa dalawang sa itim, niingon niya kanila, panlakaw kamo sa tibuok kalibutan. So, niingon nila na panlakaw kamo sa tibuok kalibutan. Hindi na taman sa Amara, taman sa Manila, hindi sa tibuok kalibutan. Isang na kining ayong palita, ngadto sa tanan mga tao. Ang motor, magpapunsya, dalas, apan ang dibig motor, silutan, o mapili ang mga timaan na mapatunan sa mga totoo. Sa ating nalay, maghinir sila, mga yawa o manunti sila, kaya mga sinuntian. Makatupag sila sa halas o kung magkainom sila dili sila maunsa. Itapiro nila ang ilang mga kabot sa mga pasakitan o mga ayos sila.
Hallelujah. No, command, it is a command. No, command sa Diyos na ako ang i-share, ako isang ang maayos na balita. Nadiligan na sa exclusive para lang sa pastor, sa mga leaders. Kung hindi kitang tanan na nakalila sa Diyos. Kitang tanan na nakapatong sa kalawasan. Kitang tanan na nakalila kung kinsa na si Kristo sa ito ang mga kinabuhi. No? Bahimo tayong panalangin. Bahimo tayong maayaw na kaning tingnan sa mga tao. Kung ako ang pamantala, kung ako ang i-share ang pagmamaayo, kung ang tulong sa Diyos sa mga tao na wala ka kailan siya. Hallelujah. Ay pa noong sa natin na magpabilis na ako ang mga mga pamatasan, is speaking speeches that will bless everyone. Hindi pag-istorya ang mga pinunungan, yan makapagalangin sa ugan. No? Hindi na basta-basta na masukit ang mga puno. Wala pa yung nauna na nakasakit na sa mga tao. No? Nakasalamun na natin. Wala yung think before you speak. Huna-huna before ka mastorya. Ay kapalit na ano yung mga pa. No? Meron siya kanyang entry point sa panalangin o kanyang mga curses. No? Meron siya akong baka ay doon mga panalangin tao mga dawat at mga tao. Meron na gusto niya sa mga pinulungan na mga-bless na mga panalangin sa mga tao. No? Mga tao na ato ang mga pagkasalamuha. Na pag-usama nito sa Colossians 4. Colossians 4, 5 to 6. Uban sa kaalam, pagmaklong kamo sa inyong pag-niyan at uganan sa mga dinig ng totoo. O pamimosli ang tagang higayon na anak ninyo. Uban sa kaalam, pagmaklong kamo sa inyong pag-niyan at uganan sa mga dinig ng totoo. O pamimosli ang tagang higayon na anak ubat kanila, kinahanglan ang inyong sinusugan, kanunay makapahinuot o makapagasig, aron nakatubad kamo sa gusto sa magutan na kanino. Mag-exercise, mag-ilang bitaw. Kinahanglan na ang inyong sinutihan, kanunay makapahinuot. Kanunay makapahinuot, kanunay na kanino makapagasig sa mga tao. Wala din sa itong mga tao na piling na ito, makita natin na nasa Kristiyanan, nasa mga problema. Ako lang itirahan sa mga putan o mga pulong na mga pahukay ko na hindi ako ang samutan. Ikanong nagpamalik ka kung ano, so nalakuan. Hindi ako tabawan na, mahukay siya ako tabawan na mga Kristiyanan pa. Hindi ba? Mahirap lang panalangin, mahirap lang magpapilin ang maayon na kung pamakasan kung sa tuwang walang pinulungan, kung sa tuwang walang mga pulong na nandawa sa kong mga papa, mga panalangin sa mga tao. Mga panalangin sa mga tao na ako ang makaila. Sa nasa ka na dapat, sa nasa ka na lugar. Ganito mo yung kasagino. Kasi kasi ng mga tayo ako ang makasalamuha. Kasi kasi ng mga kinaiya. Dapat ko ka, ako ang mga tulong na maka-bless, makapanalangin sila ka. Isa sa Juan, nagtito ko isang po si Mason, natin yung nila ang pamba. Kasi sa mga tao, panalangin yun, yung mga pulong sa Diyos ang magdula sa palalang baka. Yung pagpandasig sa mga tao. Makainin sa natin yung kamari ang Diyos. Mapamatukan ng Lord sa resulta sa kinabuhi.
naagay kabakuhan, naay mga pulong, na ako ang madulog, no, mga panalangin sa mga tao, no, anak na pamagi, no, kaya muna ako makikila, pagpamaagi na napabili na po ang maayon sa matasan, ayon na, ang karami, ang kaparat, napabili sa ato ang mga kinabuhi, isip, kita ng mga Kristohanon. Hallelujah. Mga sunod, no, next, do not lose your labor. No, hindi na matubutan na mawala. No, ang kaparat, ang kalami. No, kita ng mga Kristohanon, hindi na matubutan na mawala ang kaming kadasig sa tuwang kinabuhi. No, mawala ang gusba nato mula sa Ginoo. Mawala ang ato tinitawag na tinuray katong niya, no, kanta na gugmang tinuray. No, gugmang tinuray nato mula sa Dios. Dili nato tubutan na mawala kay atong basahan pag-usap. No, dili sa size. No, ay sa 13 Matthew 5, 13. No, tingnan mo rin na kamo ang asin sa kapalan doon. Ang asin na waran sa iyong kapalan, usawan ko man, pagbalik sa kapalan kini, wala kayo kapuslagan. No, wala kayo kapuslagan. Usay tuhaton. No, ilaway, unya tumutulugan sa mga tao. No, kumawala ang kapalat. No, kumawala ang kapalat sa tuwa. Mawala ang paningkarami sa tuwa. No, sa mga tao. Dili na sila dinahan na nagulog sa tuwa. No, dili na ito tubutan na mawala. No, ang kapalat. No, mawala ang atuang gumpa. Mawala ang atuang pagtarat sa mga tao. Nagawin ka na makidhalubili sa mga tao. Dili na ito tubutan. Magkalisod kayo ka makasunod. Ang makakikan pa lang sa mga tao na isinta. Maulang sila doon sa tuwa. Kung mawala na ang trigger, mawala na ang usay, ang ating ditawag natin pagkamaayon sa Diyos sa mga kinabuhi. No? Hindi na pagkadukan na mawala ang trigger, mawala ang kaparat, mawala ang dugma. No? Sa mga kinabuhi, isip kita ng mga Kristohanon. Next, ang una, no, di ba ang Lisbuta kanina na unsay mahapad sa asin. No, unsay mahapad sa asin para sa tuwa una, maghapad sa pag-deliver, ang kadua, it preserves. Di ba? Ang asin na isa sa gamit na sa unang panahon na para ma-preserve ang sa pagkain sa mga company. No, para ma-preserve ang early, buhalan mo sa asin. No, buhalan mo sa asin para mo lunas na mabuhay mag-yun ang army. No, kita po, no, as Christian, ato ang i-preserve dahil pagkaniya kung may sinutan ang kanong mga good moral character, dapat na ato ang sa i-preserve. No, ato ang i-preserve. No, sa ato ang mga kinabuhi, hindi na ito, tama na ako karoon, maayo ko naman. Pag-abot ko ulit, bili ka kay, bili ka doon. Lulis pa lang sa tato, dito ka sa kalibutan. Pag-abot ko, maayo ko naman. Dapat ka, sa tanan ng panahon, nagpabiling ang ato ang asin, no, pag-preserve ako sa mga maayong pamatasan. No, dili kay taman na sa gamay ng panahon. Dapat hantod sa atong pamabali ang atong mga Diyos. Hallelujah. Preserve the influence of truth. Kani, pumayso mag-influence no sa mga taong ng mga sa Satan. No, kung makita sa mga tao na maayos na alagad sa Diyos, magayong mga tao na
napanalangin dito sa kinabunutan. No? Ayaw siya na-influence sa ako sa mga katanong, hindi makita sa mga tao na hindi pala sa pag-ismila niya ang pag-graduate na trabaho na pinag-aaral siya sa Diyos. So, magpapilin, muna nila na-preserve the influence of truth as Christian, as kita na natin pangalan, dapat na i-preserve dato. I-preserve dato ating influence sa kamaturan. No? Kamaturan sa tulong sa Diyos. Kamaturan na si Kristo na ala sa atua. No, dili na kay tama sa jagingan ng organiya, tama na kay Domingo, tumukin na simpata, hawa-hawa from Lunes, palalang sa Biyernes, sa Pato. No? Na-present sa pagyapon nato, ang pagkakituhanon. Na-present sa pagyapon nato, si Kristo sa pangkinabuhi. No, dili dapat na pinanaman na. No, dapat sa matag adlaw, matag oras sa mga kinabuhi. Present, akong i-present, akong influence. Ako ang makahatag sa mga tao, makita sa mga tao na Kristohanin ka, makita sa mga tao na gibago ka sa Diyos, makita sa mga tao na panalangin ka sa ilaha, sa trabaho nato, sa asa tayo dapat, no, sa asa ng komunidad. No? Mahirap ang influence sa mga tao. No? Wato na tayo sa social media, gitawag ka na social media influencer. No? Tulad kayo, silang tao sa mga tao sa ilaha, adapt nila kung ano sa'y ginabuhat sa mga vlogger, no? Sa mga social media influencer. Maawan nila kung kailangan nila na kung sa'y ginabuhat ang mga tao. Habang kita, no? Habang kita ang mga istahan, dapat kung mahimot kang influencer sa mga tao about sa kamaturan na si Kristo na sa pamamabuhi. Hindi na ito taguan. No? Hindi na ito taguan na si Kristo sa ito ang mga kinabuhi. No? Wala, ako din na hindi mo lang good influence sa mga tao. Sa mga tao na nakapalibot sa tuwa. Mga estudyante, mga nagtrabaho, nasa sector, no, sa tawag community, mahimong ng good influence sa mga tao. Hallelujah. Pray. Guard his or her holiness against sin of flesh. No? Kasi tayo, as Christian, no? Kung ano na yun ako, ipabiling ang pagpadalaan, no? Dapat sa mga sala, labi na sa ako ang flesh, ako ang lawas mo na kainom, lawas mo na tinguha, no? Kaya, usahay, kaya itong mga lawas mo na tinguha, hindi nagsupay sa mga sa Diyos. Laging nagkalain na kalinipan. Kaya tinguha, na dili makapagod sa Bisaya, ako yung i-preserve. Yung kanunay, yung pagkakalaan sa Diyos. Dili ako ang magaling ng pagkakalaan, dili pagkakalaan sa Diyos. Wala na ako ang ipapuyong kanunay, si Kristo. Ako ang mga kinabuhi, ako ang titigan. Ang pagkakalaan sa Diyos. Ang amang galang sa na always mo-inject sa tuwa, no? Sa tuwang lawas mo na kainit doon. No? Dili lang pagibabay sa tuwa. No? Kung naalaman si Kristo, no? Naalaman si Kristo sa tuwa mga kinabuhi. Araw mahimot ang panalangin sa mga tao. Mahimot ang panalangin sa sitwasyon, no, sa gamitin ng sa Diyos. Ipabiling nato ang pagkamayo, ang pagkamalaan sa Diyos. Aking nasukla nato
Kristo ang kanyang nawaslan nato ang kailidyon. No? Simple nature. No? Naroon tayo na mga tinuha, nawaslan na tinuha. Gusto na kami na mga tuwa nato, na tayo mga tinuha sa tuwang lawas na inigugsuga ang buong sa Diyos. No? Ako ang i-preserve, i-guard nato, itigan nato ang pagkabalaan na gikan sa Diyos. No, dili no, kaya wala mo ginagawa. No, kaya tanan, ina sa Diyos. Hallelujah. Ang sunod, no, kung sa hatag sa atin, ang sunod is it is thirsty. Oh, how? Diba, kung tawag mga bersama tayo, hindi tayo sa soft drinks, mga kayo, tawag mo na, mawala ang galing ng mahal, mawala ang galing, kapalat, sobraan na kung tayo siguro kapalat, wala na, kami, balita kita, uhalong na kita, no? Uhalong ka, balita, balita kita tubig, no? Para, kami mawala ang uhaw na pang dibate. Wala na, as Christian, no, as Christian, magbatong ang interest in Christ by faith. Magbatong ang interest ba? Na mangita ko na kaniluan. Murang dili ka mahimutang, dili ka makabuhat sa kanilo. Buhatan sa Diyos. No? Kaya uhaw ka sa buhatan sa Diyos. Uhaw ka sa naka-interest na may pinuha na nagamit ka sa Ginoo. No? Naka-interest ka na may hatag ka si Christ. No? By faith, may hatag ka si Kristo. No? Pinagis mo ba ito? Pinagis na magbuhat niya ang buhatan. No? Dagat tayo ang buhatan. No? Na gihata ng Diyos kapag gumera ang paggamit, gumera ang hintunan, gumera ang nai-design, no? Nai-tinuha na magpagamit sa Ginoo. No? Dapat kita magbatong kita ang tao-tao. No? Magbatong tao-tao sa buhaton sa Diyos. No? Hallelujah, ilasbutan na isa sa na ako ang isang niya ang puno sa Diyos. No? Ako ipanagdala ang ilang puno. No? Daghan kanyang buhaton. No? Pag-ingat tayo ganyan, pag gamay ang naay-gudma, gamay ang naay-design, na magamit sa Diyos. Wala na ako ang butang kanulay, tapos mula usap ang kasi na kayo-interest, no? Sa buhaton, natay kauhaw, na nabuhat, natay kauhaw, na mas mahilang pagdato si Christ, si Kristo, sa ato ang mga kinabuhi. No? Ato ang mahilang si Kristo sa ato ang kinabuhi. So, ato ang tumanan o sa iyang sugo. No, yung sugo na malakaw ka, magpagamit ka siya, ato ang tumanan. No, ato ang tumanan. Ang iyang sugo. Hallelujah. Then, interest and desire for greater knowledge about God. No? Alam mo tayo, natay desire sa Diyos mga kanya, natay desire or interest and desire mas mayahan pagin ako si Kristo, mas mayahan pagin ako si God. No? Sa ito ang kinabuhi. Pag mayahan ako si Christ, no, pag mas mayahan na ako si Kristo sa ito ang kinabuhi, di na natin ang galaan na naaday sa'y daghan tayo ang mga promises. Daghan mo siya mga promise sa ito Lewat ka dulu. Jadi nanti promise sa ito Terus kay, wala mo na ako sa naihan. Tama naman na naihan ako na si Kristo. Nagpakamatay ka na para sa ito But, believers, no, dili pa nato siya kaila. Wala ka ba naman, daghan na siya mga promises, daghan na siya mga dipangsaad para sa ato no? Wala na bagbaton, pag
interest or desire to get their knowledge, no, to learn more about God. No? Usaha na to. Muna magbasa ka sa iyang tuloy. No, magbasa ka sa iyang tuloy. Hindi na magbasa kung sa iyang mga saan. Kung sa iyang kung kinasagip siya sa ito ang mga kinabuhi. Hallelujah. Next. Then, give influence to others by singing in your life. Hallelujah. Kami. No? Ano tayo? Yan ang napalibot sa mga umaw na sa Ginoo. Umaw na sila sa Ginoo. So kita, as Christian, no? Mahimot ang influence sa ilaha. Mahimot sila na mawala ang ilang kauhaw. Kung makita nila na maaari ako ang kinabuhi. Maaari ako ang kinabuhi tungkol sa Kristo. No? Tuloy na, give influence to others by seeing your life. No? Mahimot lang, maaari na influence, maaari na good, maaari example sa mga tao. Dala, nawala ang ilang kauhaw sa Diyos. No? Napanalanginan sila. No, napanalanginan sila, pinahagi sa ito ang mga kinabuhi. Kung na ito, bukan kagalian, present na ito ang mga maayong pamalasan. Kaya lagi, kita mo ginalantaw sa mga tao. No? Kita mo ginalantaw sa mga laganan sa ating mga wala ko din sila sa Ginoo. No? Usahan na dapat sila madala na ito sa Ginoo. Kung kita mismo, wala tayo kanilipan. Hindi tayo maaaring example. Wala na, ang next kalipan na, your life should help souls come to the Lord, not hinder them. Wala na, ato ang kinabuhi, dapat magtawa na ang mga tao, ang mga kalag, nagawa sila sa Ginoo. Dili kay, mahimo ng tao. Kuwan, balo-balo. Mahimo lang imbis mahimo lang din sampo, mahimo lang ang balik sa mga sila. So, nawala ang ilang kauhaw. No? Nawala ang ilang kauhaw sa Diyos kung kita mismo makita sa mga tao na maayo Kristo sa ato ang mga kinabuhi. No? Tugutan nato, no? Ato ang balikan na ano ato ang kinabuhi, magtabang sa mga tao na makadoon sila. No, makadoon sila sa Diyos. Dili kay mapalayo, ginoon sila sa Diyos. Hallelujah. So, ako ang bisyotan about sa soul. Diba, ako ang topic is about you're a soul and a light. So, dili ka sa light. No, dili ka sa light. Ito ang bisyotan, ang kahayag. Kita mo ang kahayag dahil sa kalibutan. Sa Ginoo panahon kita din ang ginalantaw. Kita din ang ginalantaw community sa mga tao. No? Gamay ko na ito sa iyo, dakon sa mga tao. Gamay na itong liho, gamay na itong istorya. Bisa gamay lang na istorya. Dakon sa mga tao. No? Wala na suga. No, as light, no, dapat na hindi tayo ginagawa na our life must be a shining light and must be obvious. No? Kasi ipatalago na ito pa. Ipakita na ito na nasa Kristo sa ito kinabuhi. No? Ipakita na ito, ipasandayan na ito. Ipakita na ito sa mga tao. Katalan na lalo si Kristo, hindi na ito kalapagbuhan. No? Hindi nyo nila. Our life must be a shining light, must be obvious, must function, and must have a purpose. No, must be obvious. Klaro nyo ba? No, nabuhay nyo si Kristo sa tuwa. Nakita nyo si Kristo sa tuwa. Sa tuwang mga pamatasan, sa tuwang mga kinariya, sa tuwang halubilo sa mga tao na makita na panalangin na mga tao na
nila na si Kristo. Na si Kristo sa tuwa. And then, mass function. So, kaya kung ano sila, kung ito ang masama ng pag-usap. Yun talaga. Kung tamo ang kahayag sa kalibutan, ang sugat na nalimutan mo sa buntod, dinig-dinig sa tako. Walay magdagkot kung suga araw naman isunod sa gantalan. Kundi ibutang kayo kini sa tuntunan ang araw maghatag o kahayag sa tanan nga sa balay. So dapat, kanina ito ang kahayag. Kailangan mo si Kristo sa ito yung function. Ngayon talaga ako ang nagsipa, ipadanag ba? Ako ipadanag si Kristo sa ito araw nga, mudanag sa mga tao si Kristo. Dili kita. Dapat na kita as Christian, mag-function ka. Mag-function ka. Dili kayo mag-stagnant ka. Dili kayo mapagilin na nato ka sa gihapon. Dili kayo. Kung kasi ako ang ginagawa sa una, meron na yung sa namin. Pinalata ko tuwid. Nalalagan sa Ginoo. Nagmamagya ko na ako ang function. Nagmamagya ko na ako ang estado. Na-stagnant ka. Dapat na mag-function ka. Dapat na naapay ko yung Diyos. Datay ko mo. As Kristohano, hindi ka ito kinamuhi. Hindi ka ito ang kinamuhi. Isip na Kristohano. Dapat yun na mag-function ka. Dapat na naapay ko yung Diyos. Dapat na mudanag ang kahayag. Dapat na mudanag si Kristo sa ito ang mga kinabuhi. Dili kay ako ang i-nuluman. Bakit ang sarang sa padagan sa Diyos at sa kapaduloy. Dili ka maihan na iswalong ka ay wala nga mo ito ang ginagawa sa ginagawa sa uman. Dili ka mahilok sa inyong life. Dili ka Diyos ka dahil Kristo sa ito ang ginagawa. Wala ka ng function. Kung wala ka ng purpose. So, ako ang pangayon sa Ginoo na mahirap ang nahayag sa panahon na panahon. Makitaan din sa mga tao na naakay Kristo. Makitaan sa mga tao na mudanag ka. Dili kay ako ang tagapagawan. Ito ang may pulos sa suga. Ito ang may pulos sa suga. Kung taguan lang. Dili ka makahatag ng nahayag. Ito pulos nato. Kung ang ato ang nahayag, ato ang tagapagawan. Ito pulos nato kung si Kristo. Dili makitaan sa ato ang mga kinabuhi. Hallelujah. Bisa na ipadanag nato. Magiging kita nahayag. Bisa asa na dati sa bisa na panahon. Sa usa na tao na ato ang sa namuha. Hallelujah. Next. By walking in the light of truth. We must practice the truth and confess sin. Kita ato ang i-practice. We must have to practice the truth and confess sin. Then we must live to please the Lord. Kasi tayo, ako ang pag kinabuhi nila sa kahayag. Dapat ako gina-practice kanunay ang kamaturan. Ang pagsugid sa ato ang mga kapakyasan. Kanunay ka nakigawa nila sa Ginoo. Kanunay ka na kaning kuwan. Pakigsanduro na ko nila sa Ginoo. Aron na makapahimulat ka sa Diyos. As life, kailangan natin ang pang kinabuhi ng makapahimulat sa Ginoo. Makapahimulat sa Diyos na ato ang dialagagan. At ang masaman sa Efesios 5. Efesios 5:8 sa dulo sa 14. Hallelujah.
Efeso 5:8 padulong. Kaninato dulo mangingon kinabuhi apan karon may kahayag na sugad nga kamo nahimo katawhan sa Dios. Busa kinahanglan nga magkinabuhi kamo ingon nga mga tao nga iya sa kahayag. Hallelujah. No, nila busa kinahanglan nga magkinabuhi kamo ingon nga mga tao sa kahayag. Mula sa ato ang pagkinabuhi, magkakaw kita, magkinabuhi kita din sa kalibutan. No? Magkinabuhi kita na naadra sa kahayag. No? Kaya ang, busa kinahanglan ang mga tao na iya sa dito po, karon na may kahayag na, karon, kaniato dulo magiging kinabuhi, apan karon may kahayag na sukat na kamo na himong katawhan sa Diyos. Tunod kay katawhan naman sa Diyos. Amen. No? Kita naman katawhan na sa Diyos. Muna hihingon na nila. No? Busa kinahanglan na magkinabuhi kamo. Ingon ng mga tao na iya sa kahayag. So, usa may tapos sa mga karon. Kamusta man ako ang pagkinabuhi nila sa kahayag? Nang kinabuhi ka nila sa Diyos. Kung kinakailan ka sa Diyos, nakailan ka ng Kristo, magkinabuhi kita nila sa kahayag. Hallelujah. Kaya dito rin. Kaya ang bunga sa kahayag, mawang kaayo, katawan mo, kamaturan. Kung kita, nagkinabuhi na sila sa kahayag, nabibunga. Nabibunga na ako ang may resulta sa pula. Ang una namin kaayo, katawan mo, kamaturan. Hallelujah. Musa, paningkamuti na makatunan ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Ayaw ka mong pagkapinapin sa mga dautang buhat na iya sa kamingkit, Ginoo ang ibutang. Kini. No? Ibutiyag kini. Kay makaulaw din sa galing ang mga pag-isdok sa mga butang na gibuhat nila sa tago. O kung ipadayag na nagto sa kahayag ang mga butang, makita ang matuod na kinaiyan ini. Kaya ang tagawad madayag, mahimong kahayag, busa, giingon, pagmataga, hinatundong, bangon, gikan sa mga patay. Hallelujah. Sa po ang paglakaw, sa po ang pagkinabuhi sa kahayag, dapat na magkinabuhi kita sa kahayag. Dili ka, magpabiling na po sa kamingit, magpagdisgutan na rin. Ang mga butang na aliya sa kamingit, ayaw ka mo pakapilapil sa mga butang, sa mga dautang buhat na aliya sa kamingit. Hallelujah, Ginoo ni butyag kini. Sa tuwang pagkinabuhi, dili ka mahimong kahayag, dili ka mahimong kahayag, sa tuwang pagkinabuhi sa kalimutan kung magpabiling na po ka dyan sa kamingit. Mga ako agyon, isalikway, dili ka magpabiling na magkinabuhi dyan sa kamingit. Yung mga pagkapuntan sa kamingit, yung nagkinabuhi pagkapuntan dyan sa kamingit. Hallelujah. Dili kita mahimong panalangin sa mga tao. Wala na. Ako agyon ipadaan. Ako agyon ipadaan ang kahayag. Samtang kita na pinabuhi dahil sa kalimutan. Hallelujah. Then Lord, bear the fruit of the Holy Spirit. Kita, ato agyon ikuha kanilay. Ang kanilunga sa balaan na Espiritu. Ipapuyo na ito. Lugawas. Makita ang bunga sa balaan na Espiritu kung ato ang ipapuyo yung si Kristo sa ato ang mga sinabi. Alam sunod, do not commune with the works of the darkness,
No, and then be spiritually alert. Hallelujah. No. Do not commune with the works of the darkness. Bukan penghidupan kagamian na dili kita magpabilin bila sa kamikit. Dili ka magpabilin na pangunsay ako ang mga kinabuhi kanilagto. Kaya, di ba po naman ka sa Diyos? No? Ipadana Ginoon ang kahayag na nasa tuwa ng mga si Kristo. And then, be spiritually alert. No? Kailangan na alert ko ka kanunay. Kita, no? Kita is, kita, no? Naghatag o kanilang, tinitawag na spiritual. Kanila din dinalanto ka sa mga tao. No? Dili ka maka-influence o maka-hatag ng kanila na panantay sa mga tao. Kung kita mismo sa tuwang kinabuhi, dinita spiritual alert. Dinita alert ko kanunay. No, sa mga dalitan na mga binubatan sa ato ang paligid. No, nagkabanta ang kaaway nato. No, nagkaroon tayo kaya. No, nagkaroon tayo nila. Ginalantaw kita pamitin. No, check kayo tayo. Masa kawin. Kung hindi tayo spiritual na wala naman. Pamugta kanunay. No, dali tama luya, dali tama pildi sa kaaway. So, be spiritually alert, no, dira sa ato ang buhay ng Diyos. No, yung sa siya. Kaya ang tanang madayan, mahiyong mahayag, busag iyong pagmata na, hinatulog, balong gikan sa mga patay. Hallelujah. No, kailangan juga di spiritually alert ka kanunay dirasi Ginoo. No, kaya ako kaaway. No, dagan tayo tactics. No, ginabuhat ako kaaway. Na dali ka matutog. Magmata ka kanunay. No, magmata ka kanunay. No, sa buhat sa kaaway. Hallelujah. Conclusion. God Himself brought this only Son to be the light and life to the world. Amen. No? And we Christians are the salt and light. Kita, hindi si God. Nihatag niya ang butulangan ng si Kristo ang maghatag sa tawag kahayag, maghatag sa tawag kinabuhi. No? Pero kita po sa mga napatay part. No? Si Kristo, yan buhat niya pa, para magpapagta ang kinabuhi, magpapagta ang kahayag. Kita po sa mga Kristo namin, mahili, putang asin, no? Mahili ang kahayag sa kalibutan. No? As Kristo, we should also be the source of our spiritual life and preserve morality. No? Kita na mga Kristo namin, dapat kita may usapin sa source of spiritual life and good morality. No, kanilang ito ang pagkilaiya. No, so don't let your soul lose its effectiveness to influence others. Don't let your soul lose its effectiveness to influence others. Don't let your light be hidden. Let your light shine and your soul be tested. No, don't let your soul lose. Hindi ka tutugutan na mawala ang asin. No, ang effectiveness sa asin. Ako ang influence sa mga tao. Ako ang good moral character. Ako ang mga pamatasan. Ako ang kahayag. Hindi ka tutugutan. No, dili ka tutugutan na mawala na siya. No, dili ka tutugutan na mawala ako ang katangat, mawala ako ang kahayag sa mga tao. Because let the light shine and yourself be tested. No, ako ang ipatundayan. No, ako ang kahayag o ako ang katangat
sa mga tao. Araw nga, no, dala na pamaagi, dali ka makasunod sa mga tao. No, mahirap pa ang manalangin, mahirap ka, maayon na example sa mga tao. Hallelujah. Hallelujah. Mahirap ka,